on the way to Siargao. Mali. On the way to 100 Islands. Oh, sakay na tayo sa kotse, okay? Oh, kamusta naman yung nakatulog dyan? Bitin ang tulog. Ha? Okay, nandito na po kami sa tourism office ng Alaminos, 100 Island. So, you need to pay for registration and pwede ka mag-inquire ng titirahan. So, usually ang recommended nila ay sa Quezon Island. Ang rate ng electric fan is 5,000. Tapos ang rate pag aircon ay 10,000. Malapit na yung palengke dito, boss. Malapit. Wala. Oh, may palengke dito. So, pwede kang mamili ng food at lulutuin mo sa guest house. This is the miniature version of 100 Islands. Christ the Redeemer. This is the mandatory group P. Kuya Arlon. Kakain kami sa high-end na top of the line restaurant here. First class. Ang tawag po dito ay Onyas Eatery. And nagtuturo na po ng isang crispy pata. Plan for this for the first day is lunch muna. Lunch sa ano? Lunch tapos konting tour kasi 2 PM pa yung check-in sa guest house. Tawag yung Quezon Island City tour muna. So city tour muna. So mag-island hopping kami up until 2 PM. Check-in is at 2 PM time, so we have plenty of time for maybe 2 islands. Then check-in at 2 PM, then island hopping again, then kailangan na yung mag-grocery mamaya for dinner. Yeah. Magiging bahay for 2 days.
tinatawag na Pilgrimage Island. Sa mga may sakit sa puso, bawal to. Pero sa mga may bypass, pwede yun. Kaya ng tatay yun. We are the survivors. Babalik kami ngayon sa... Babalik kami sa mainland ba yun? Sa mainland. Mainland China? Kailangan namin mamili ng dinner. Kasi dito sa island, wala silang sinaserve na dinner dito. Layo pa? Ito po yung Governor's Island. So, dito dinala sila Gerald Anderson at si Kim Chu during their PBB era.